Hello mga Indians, good morning. Ang vlog natin ngayon is lalagay na singsing yung likod na gulong ng Honda TMX Supremo para matibay. Okay mga Indians, subscribe na YouTube channel, share the button para sa video na i-upload. Sa kumita yan eh. Gusto mo, ikaw lang kumikita eh. Duga may ikan. Anong utang ko? Lang i-stack mo yun doon. Pero wala ito. Wala mga lusatang kasi. Wala. Utang. Ayun. Pero ako yung bala eh. Hindi pa niya maano, basta may bibili. Hindi pa niya maano, basta may order, ganun. Hindi pa niya ura-urada na mabinta. Malay mo, mabinta niya next year, dito. Ayaw mo pa nun? Ito yung hub ng sukat ng sukat ng sprocket. Sukat niya is 45 yung stock na sprocket na Supremo 150 TMX. 45 ang sukat niya. 45. Lalagyan ng singsing ito. Lalagyan ng singsing yung gulong sa likod, lalagyan ng singsing. Okay, may yan. Save and watch. Bukas na yan. Ayan, sir, dalawa yung sising niya. Yung sising niya doon na isa. Ito yung sising niya na maliit, oh. Ito yung natawag na ano, lock washer yan. Oh. Magalaw siya. Hindi, ako Hindi pumasok yan, hindi pumasok rin. Sino, bro, Juman, hindi pumasok. Ano daw? Oleh hindi na to. Balik ka dyan. Nga po na eh. Alam hindi yung pagkaruman. Tingnan mo. Magkano lawan ko? Yamay ka talaga, pare.
Adidas. Ha? Suso. Suso? Oo, sige lang to. Samira. Oo, sir. Grabe, sino ka pala tayo, pre? Magaling ka talaga pumunta, pre. Okay. Maluwag, sir. Natatrabaho. Biyahe yung tarlak, sir, ang luwag-luwag. Nakalat ako. Maluwag. Hindi nilagyan ng tsapa. Oo, hindi nila nilagyan. Oo, tsapa. Bili ka, sir, tsapa, bili ka doon. Tsapa. Huwag muna natin, baka kahit na wala. Pero kahit ito kailangan ng tsapa yan. Oo. Wham! Ay, grabe, ang galing! Di ba, sir? Okay na, sir. Tsapa, kailangan pa rin tsapa. Tsapa, talura. Ay, duwara naman. Grabe, magaling ka talaga, pre. Duwara. Lagyan natin ang sir, hindi ko na bibenta yan. Reserva ko na yan. Reserva ko na yan. Pag biyahe sa malayo, may reserva. Isa ba, sir? Isa ba? Sapa daw, sir. Saan ba? Hindi tayo pupayos, sir. Okay, hindi tayo pupayos. Ano ka pa? Pag pupayos ka, gagastos ka pa. Anak-ilang. Shopee. Kulang pa. Salamat, Shopee. Buti, sir? Ginalingan ni paring Crescente. Okay lang yan, sir. Okay lang? Basta hindi naalog ko. Pero pag tumatakbo ng malayo yan, ano yan? Meron na. Diba? Ano, rock ka nga? Oo. Okay? Tawi-tawi pa yan, sir. Ganyan, luwag yan. Palagi titik yan, ano? Palagi pa yan. Huwag hero. Para sa Kuichi. Check mo yan. Ano yun, pare? Para mag-lock. Kita nyo, di lock na. Pero pwede pang dagdagan. Madami akong ano doon, washer. Washer? Oo. Madami akong washer doon. Ayaw ko lang kung bilog niya, tama. Gusto mo yung kay paring Eric, dalawang washer, ilalagay niya. Di ba, pare? Dalawang ano? Isang ganyan, para mag-lock. Yung discarte ni paring Eric. Parang sideway, ano? Pero ganyan kapal. Oo,